Hi guys, Rachel here. Welcome back sa channel natin. Today's video is something different. I used to do this all the time. Like, nung nasa Pilipinas pa ako, before ko na-meet si Dan, I used to do a lot of reviews kasi nandun ako sa Pilipinas. Like, you know, nakaka-relate kayo sa mga produkto. Eh ngayon, hindi na ako masyadong bumibili ng makeup. Kung bibili man ako, parang hindi siya like something new. So, I don't really feel the need to like review that. Pero for the past, I don't know how many weeks now, siguro almost a month now, I've been looking for like a new concealer. Kasi yung favorite ko na concealer, which is the NARS Radiant Creamy Concealer, paubos na siya guys. And ito yung concealer na ginagamit ko kapag wala akong foundation. Tapos very natural looking lang siya. Pero meron pa rin coverage. Alam mo yun, hindi kasi ako ma-foundation. So, I do have the Tarte Shape Tape, which a lot of people like. Now, I like this one as well. Kaya lang, it's very full coverage, very thick. Ginagamit ko lang siya kapag meron akong foundation. And most of the time kasi hindi ako nagwe-wear ng foundation. And if I wear this just by itself, hindi siya natural looking sa akin tingnan. Pero this one, I really like kasi kahit na wala akong foundation. Danny boy! Wait sa guys. Hello, my love. Hello, babe. Ano na tayo? Yeah? Okay. Ayun, nawala na ako. Nasa na ba ako, guys? Dito sa NARS Concealer. Anyway, I like my NARS Concealer. It's very natural looking. Kahit na, alam mo yun, wala akong foundation. It still makes me look okay. Okay lang pala yung papunta. Okay lang pala yung gustong look. Anyway, paubos na siya kaya naghahanap ako ng replacement. That's why I got the Jeffree Star Concealer kasi timing na nag-release siya ng bago niyang concealer. Oh, by the way, I also really like the Too Faced Born This Way Concealer. Kaya lang, I completely ran out of that. So, wala na. Tinapon ko na yung packaging. Anyway, we have the package. Hindi ko pa siya na-open. As in, ngayon ko lang talaga siya natanggap, guys. As in, ngayon na ngayon lang. Kinuha to ni Dan sa PO box namin. So, binili ko yung, concealer at saka powder. Kasi nag-release din siya ng bagong powder, diba? So, kahit na hindi ko naman kailangan yung powder, sabi ko kasi, gusto ko siyang i-review. So, might as well review both new products. Ding, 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 ding. Ganito yung packaging niya. First time ko mag-order sa Jeffree Star. Actually, this is my very first product from Jeffree Star Cosmetics. So, the Magic Star Concealer is $22. Magic Star Setting Powder is $22 as well. The shipping is $17.74. And I'm talking about US dollars, ha? So, my total is $61.74. And yun yung shipping to ship sa Australia, $17. So, I've got two products here. Oh my gosh. Ooh! Wow! Ang ganda talaga ng packaging ni, ni Jeffree Star. So, this is the concealer. I got the shade C18. Ooh! Oh my gosh, this is so fancy looking. That packaging though. Tingnan nyo yung star. Kung titingnan mo siya sa packaging, parang yes, yan yung shade ko. Ayoko ng sobrang light na under eye concealer kasi I'm after natural looking na diba, concealer. Okay lang sa akin kapag medyo lighter siya. Kapag again, I'm wearing like foundation, a full face makeup, which is very, very rare. I want something na as much as possible magmamatch sa aking skin tone. Kung brighter man siya, just a teeny bit, hindi yung like two shades. That's personal preference lang ha, kasi may mga tao talaga na gusto naman talaga na brighter yung under eye nila. Anyway, I really like the packaging, guys. I like the gold. It doesn't feel cheap. It is plastic, hindi siya glass. It is high quality plastic. Yung star niya, medyo matulis-tulis siya, no? So, kung sobrang tibay ito, pwede ito pang open ang package, ganon. Napanood ko yung dalawang videos ni Jeffree Star, yung ninakawan siya, nananakaw yung like whole shade ng C5 ata yun, if I'm right. And then, napanood ko din yung nung ginamit na talaga yung concealer sa mukha niya, ganun. So, I kinda have an idea kung ano yung applicator and that. Ooh! So, yan yung applicator niya. So, meron siyang butas sa gitna where it kinda stores the product para hindi ka na pabalik-balik daw. Let me just go ahead and swatch it on my hand. So, that's the swatch. I'll just compare it sa aking NARS, guys, ha? Yung shade ko sa Radiant Creamy Concealer ng NARS is Ginger. Okay, it's not too bad. It's not too far off. So, as in, paubos na talaga tong NARS concealer ko do.
This is my NARS concealer, and this is the Jeffree Star. Kapag binili mo siya sa website, ang galing din kasi meron talaga siyang description ng shades. So, yung shade ko is C18, diba? It is for tan skin with neutral undertones. Sa concealer, sa nakikita ko sa website, guys, meron siyang 31 shades. Marami siyang shades actually for tan and medium skin tone. So, alam mo yun, yan yung mga skin tone nating mga morena. So, I feel like meron talagang malaking chance na mahanap mo yung shade mo dun. Sa Magic Setting Powder naman, he has 8 shades. I chose the shade Topaz. As you guys can see, packaging is again really, really nice. I like the gradient dito, oh. Sabi nila, ang bango-bango daw ng powder na to. Ang ganda. Ang ganda ng packaging ng powder. Hindi ako as in sobrang girly-girly. So, hindi talaga ako mahilig sa mga pink-pink. But, this one looks good. Oh yeah, ito yung may pa-close open na ganap. So, iti-twist mo siya to open like that. And then, I expose yung powder. Open ko lang siya. Oh, this is the most satisfying part. Ooh! Oh my gosh, yes! It smells so good! Oh my gosh, ang bango! Promise, ang bango niya talaga. Para siya yung hindi ganun ka-sweet. Oh my gosh, yes. I love. Akala ko cotton candy, sobrang sweet na amoy. Hindi. Parang sunog na pulburo ng konti. Hindi ko alam kung tama yung pagkaamoy ko. Pero yun yung naiisip ko kapag inaamoy ko siya. Oh my gosh, that smells good. Maglagay lang ako ng primer. Gagamitin ko yung NYX Angel Veil Skin Perfecting Primer. Nag-skincare na ako, guys. Naglagay na ako ng toner, moisturizer. Okay, before ko ilagay yung concealer, pakita ko lang sa inyo yung sitwasyon ng aking mukha. Meron akong mga bumps. Like ito, meron akong bumps dito. And meron akong palabas na pimple dyan. Ito, scar na lang to. So, hindi na to pimple. And scars here as well. So, maglalagay ako ng concealer doon sa mga areas na yun na pinoint out ko. And then, I will apply the concealer under my eyes as well. Kasi yun naman talaga yung gamit para sa akin ng concealer usually. So, again, hindi ako magfa-foundation ha. Ayokong baguhin yung routine ko just because nagre-review ako ng something. Gusto ko kung ano talaga yung nakasanayan kong gawin, yun yung gagawin ko para masabi talaga natin ba na nag-work ba sa akin or hindi. Gagamitin ko siya the usual way. I use my concealer. Unahin ko, oh wow, marami. Wait, dito ako sa gilid kasi ang daming nakuha, guys. Wait, konti lang muna. Ang daming product na nag-accumulate dito tapos hindi pa ako ubos. Ang dami pang natira. Yung ginamit ko pag-apply is yung gilid, as in yung gilid na yan. So, on this side, I will use my beauty blender. So, nagbe-blend naman siya ng maayos. Okay, ang bilis lang niya i-blend. Especially beauty blender. Kakasimula pa lang natin, tapos na tayo mag-blend. Medyo puti siya tingnan, pero tingnan natin mamaya. On this side, I will be using a brush. So, ito yung ginagamit ko na brush pang blend ng concealer. Ang bilis lang niya ma-blend, as in. Tapos na ako agad nag-blend. Yan na. Maglalagay ako dito sa ilong at saka yung sa mga problem areas natin. Ay, sana hindi ko siya binalik. Ano ba yan? Napanood ko kasi kay Nikki tutorial na na kailangan mo daw siya i-blend agad-agad. So, blenden ko agad yung under eyes. Now, lagay ko dito. Sobrang konti lang to, guys. I-blend ko lang to gamit yung beauty blender. Tingnan natin kung makakover niya yung pimple ko sa nose. Hindi siya full coverage, guys. As you guys can see, nagpipick through pa din yung aking scars. Especially this one, oh. Yan. Under my eyes, in fairness, okay na okay siya, guys. As in, gustong-gusto ko siya under my eyes. Wala akong ginawa sa ilong ko, ha. Blenden ko lang siya. Pero nagpipick through na yung yung pimple ko, yung redness, nakikita na. Pero yung under eyes ko, okay na okay. Hindi siya tacky. Yung consistency niya para sa akin, ha. Ano siya? Medyo similar siya sa NARS Radiant Concealer. Hindi siya thick at all. So far, okay lang siya. Ito yung hinahanap ko sa concealer actually. Yung parang natural lang. Feeling ko kung yung shade nito medyo may pagka-yellowish undertone pa, magiging perfecto sa akin. But so far, okay naman. So, gagamitin natin yung kanyang powder. Alam nyo ba, dyan lang yan. Open lang. Ang bango. As in, kahit na nandito ako, ang bango. Gusto ko ng diffuser na ganitong amoy. Oh my gosh, ang bango talaga niya. Okay, so maglalagay lang ako dito sa cup.
I-swatch ko lang yung yung powder. Gusto ko kasi sa mga powder, yung ganito, medyo neutral or yellow undertone. So, yan yung swatch niya. Pero yellow siya tingnan. See? Kung hindi mo pa siya na-blend, medyo yellow siya tingnan. So, kailangan kong maging careful dito. Ma-addict ako sa bango nito. Magsa-start muna ako sa under eyes, guys, ha? I'm just using the same sponge. You know what? On this side, ibibake ko to. And then on the other side, hindi ko ibibake. Kasi nga, diba, hindi naman ako nagbe-bake. In fairness, ang ganda niya tingnan. Napaka-flawless, with the powder. Hindi ko pa yan na-blend, ha? So, dito sa kabila, maglalagay ako ng powder, pero ko agad. Be-blend ko agad. Guys, ang ganda ng kulay, tapos ang bango. Hindi naman siya as in sobrang puti pala. I-blend ko na yung dito. Mamaya ko na i-blend yung nasa kabila. Tapos lalagyan ko na din ng powder. Itong side na to ng mukha ko. Oh my gosh, ang bango. Ay, nako. Ang flawless na ng tingnan itong side ng mukha ko dito, Alam nyo, feeling ko, yung camera, ang puti niya tingnan, pero sa totoong buhay, hindi. Like, match lang yung neck at saka yung mukha ko. Pakita natin mamaya under natural lighting para makita nyo kung ano yung ibig kong sabihin. Dito sa side na to, yung under eyes lang yung ibibake ko, pero the rest, lagay na ako ng powder, i-blend ko na. You know what? I-blend ko na nga lang. Para matapos na. So, even with the powder, my gosh, ang bango ng powder. Promise talaga, maiinis kayo sa akin paulit-ulit kung sinasabi. Anyway, hindi niya fully na-cover yung mga scars ko. See? Even with the powder, nandyan pa din siya. And ayoko nang mag-layer, guys, kasi nga ayoko yung sobrang dami na makeup sa mukha. So, hayaan ko lang siyang ganyan. Okay lang naman sa akin. Yung sa nose ko, nandyan pa din siya. Like, habang tumatagal, mas lalo yung nakikita siguro na nag-ano na siya. Siguro, kasi hindi ko sure kung ano yung register ng camera kapag nag-edit na ako. Pero right now, it looks really flawless. Kita nyo ba? Ang ganda, diba? Tatapusin ko lang yung mukha ko, guys. I will do the usual makeup that I do. Alright, so ito na yung itsura, guys. Walang foundation, ha. Yung base natin, walang foundation. It's only the concealer and the powder. And as you guys can see, okay na okay siya. Gustong-gusto ko siya, actually. I will go ahead and set my face. I will use the Super Tempting Face Fixer. Ito yung from VT Cosmetics, yung collaboration nila with BTS. Yung powder, kapag nasa mukha mo na siya, hindi mo na siya naaamoy. Anyway, my thoughts so far, I really like the finish of the concealer, guys. Gustong-gusto ko yung finish niya. Again, very similar sa NARS na Radiant Concealer ko. Hindi siya thick. It was very easy to blend. As in, sobrang easy lang niya i-blend. I like na hindi siya sobrang full coverage. About sa powder, nakalimutan ko siya sabihin kasi I was all about the smell. It smells so good. Parang yun kasi yung unang manunotice mo, But the powder is very finely milled. Hindi siya mahirap ilagay. Okay na okay yung shade ng powder sa akin. Kasi parang kung titingnan mo siya sa packaging, parang wow, napaka-yellow niya. Pero as soon as na-blend mo na siya, hindi naman, okay naman, nag-match naman siya sa skin tone ko. Parang gumaganon ako para makita niyo yung leeg at saka yung yung mukha ko. So far, I'm really liking it, guys. As in, sobra. So, let's go out. Check natin kung ano itsura niya under natural lighting. Let's go out right now. Ang dilim sa labas, beshi! Pero ito yung itsura niya. See? Ang ganda niya, guys. Hindi sunny today. As in, tingnan niyo yung labas. Napaka-gloomy. Wala si Mr. Sun. Anyway, ganyan yung itsura niya. Di ba ang ganda? Oh my gosh, ang ganda, guys. Ang ganda, promise. Hindi ko alam kung dahil lang sa weather ngayon na medyo hindi ganun ka-out and about si Mr. Sun. But my skin looks really, really good. Tingnan niyo naman yan. See, match naman siya, diba, guys? Hindi naman siya sobrang bright. Ay, ang ganda. In fairness, ang ganda. I like it. It's now about 11:40 ng umaga. I'll check back in later this afternoon and then tonight and see kung anong magiging itsura niya. But so far, I'm really liking it. It's now 3:45 ng hapon, guys. And tignan natin yung aking mukha. So, I started wearing my glasses. Meron na naman siguro tayong makikitang mga... Ay, no!
Akala ko meron tayong makikita na bakas ng glasses, pero wala. First time, ha? First time. Siguro wala pa. Mamaya sigurong gabi. Pero tingnan nyo ang mukha ko. Medyo dewy siya tingnan. Naglagay ako ng highlight dito lang. And then, dito sa nose, dito, at saka sa Cupid's bow. Pero yun lang. Pero meron siyang glow, oh. Diba dyan? Meron. I'm actually really liking this. Sobrang gusto ko yung combination ng concealer at saka ng powder. I feel like they are meant to be. Tingnan nyo yung aking under eyes, guys. It looks very smooth. Parang na-blur niya yung under eyes ko. Even my cheek area. See? Huwag nyo lang tingnan yung mga may problem areas kasi doon, wala. Like ito, parang ito pa din yung itsura niya kanina, diba? Kasi kanina hindi naman niya talaga na-cover. I feel like maka-cover mo naman siya kung magdadagdag ka ng layer. So, hindi siya completely matte ha, under my eyes, which I like. Gusto ko kasi para sa akin, mas natural looking yung hindi like flat out matte. So, sa under eyes ko, ang ganda. As in, parang blurred, diba? Feeling ko kung sobrang oily, tapos sobrang humid, may tendency na maghuhula siya ng konti. Kasi ito, malamig na nga kasi dito, pero yan, parang mayroong glow, which I like. Like, I have no problem with it. Parang nafe-feel ko lang na kapag sobrang init, tapos humid, like, you know, Philippines weather, feeling ko, kung oily ka, mag-oil up talaga siya. Personally, I'm loving it so far. I'll check back in later. It is 9:37. 10 hours na lumipas, guys. Tingnan natin yung mukha ko. Hindi ko pa siya na-check actually kasi nanood kami ng movie. Uy, in fairness talaga. I was wearing this the whole time. Like, since kaninang umaga kasi hindi ko kaya ng walang glasses. And guys, wala siya masyado, oh. Actually, first time ko naka-experience na ganito yung concealer sa akin. Especially kapag nagwe-wear ako ng glasses, meron talaga kasing marks from the glasses na parang namumuumuo yung concealer. But this one, hindi. Di ba sabi ko nga kanina, meron yan mamaya. Kasi ina-expect ko na talaga siya, pero wala siya, guys. As in, wala, oh. And my face still looks really good. Feeling ko talaga kapag humid at saka oily yung mukha nyo, mag-oil up yung mukha nyo. Kasi tingnan nyo ako, shiny na ako, hindi nga mainit. Pero hindi ako nag-retouch. Hindi talaga ako nag-retouch at all. And yung aking blush nandito pa rin. My face still looks really nice, guys. Like, nandun pa rin yung blur effect niya. And isa yan actually sa claim ng powder na meron daw siyang blurring effect. And I love it. I really, really like it. Yung dito, hindi na siya as in sobrang same nung kanina. But like, I rub my nose, like, you know, I touch my face. So, I don't expect it to like be exactly the same as kaninang umaga after natin siya i-apply. But I'm really actually impressed. And to think ha, wala tong foundation. Ito lang talaga. As in, walang foundation dito, oh. Pero tignan nyo naman. As in, dyan, oh, walang foundation. Overall thoughts, I love it. I can see myself using the concealer all the time and the powder, like combination ng dalawa. Ililive ko yung information ng products sa description box as well as the links. So I got this from Jeffree Star Cosmetics talaga, hindi sa ibang reseller. I will also leave the details of my makeup, kung ano yung nasa mukha ko sa description box as well. And that is it for this review. I hope nagustuhan nyo, guys. Please do like this video kung gusto nyo pa ng more reviews pa. And let me know sa description box kung ano yung mga gustong nyong i-review ko. That is it for this video. Thank you so much, guys, for watching. Please like, please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys hopefully tomorrow. Do not forget, be good. Bye. Good night. Mwah.